magandang umaga. Good morning mga katodo. Isa na naman magandang umaga. Look at that guys, yung sikat ng araw, no? Alright, for today's video mga katodo, isasama ko kayo. At tayo po ngayon ay magpaparehistro ng ating motor. Ito pong motor natin, no? So ito, isi-share ko sa inyo kung paano ko gagawin itong ating rehistro ngayon. I find it simple kasi less hassle, no? And mabilis lang. So meron na akong mga previous vlogs na ito on how to do this. Kasi mas prefer ko tong gantong way ng pagpaparehistro mga katodo. Kasi ayoko take ng leave. Kasi hindi lang isang sasakyan ang nirehistro ko, kundi 3. So kung mag-leave ako para sa isa-isang vehicle, malaking chunk yun na makukuha or mababawa sa aking leave. So ang ginagawa ko once in a while, or ginagawa kong daily, may task ako para matapos ko yung lahat ng mga requirements ng pagpaparehistro ang mga sasakyan natin. So same goes lang din naman to sa kotse, sa SUV, sa motor. Itong ginagawa kong, I wouldn't say hack, hindi to hack, talaga siya, time friendly I would say, or budgeted na time. And mas mabilis na ngayon ang transaction mo pagdating sa LTO. So ang ginawa natin, paisa-isa nating pinapa-emission ng ating mga sasakyan. And then after emission, bultuhan kong kinukuha yung insurance, no? Ng mga sasakyan. Para sa itong motor natin na walang plaka, medyo mahirap siyang i-apply pagdating sa pagkuha ng insurance, lalo na sa M. Luwilier. Kasi kung sa mga hindi pa nakakaalam mga katodo, ang baba ng pagkuha ng insurance or yung insurance fee kapag ka nasa M. Luwilier ka kukuha. So far, para sa motor na rehistro, kung may plaka ka, nasa 296 pesos lang. Ito nga, unfortunately, itong ating sasakyan or itong ating motor walang plaka. So ang kinuha ko is yung sa labas na TPL. Nagkakahalaga siya ng 600 pesos. Yes mga katodo, 600 pesos. Doble sa kung ano ang ino-offer ng M. Luwilier. Pagdating naman sa kotse, sedan, nasa 606 pesos lang. Compared pag sa labas, pag sedan, most likely abutin na yan ng 800 to 1,000, di ba? So tingnan nyo ang malaking tipid kung sa M. Luwilier kayo kukuha ng third party liability, no? Insurance. So isa yan sa, syempre doon tayo sa mas makakatipid tayo, di ba? Dahil nga medyo marami-rami yung pinaparehistro natin, mas makakatipid tayo. Now after kong kumuha ng insurance, emission ng insurance, tsaka ko na ngayon ini-schedule yung pagkuha ng actual na rehistro na. So pagdating ko sa LTO, mas mabilis na, di ba? Kumbaga stencil na lang. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung anong gagawin nyo pagdating nyo sa LTO na mismo, no? Kasi most likely ang kulang na lang naman dito, dahil meron na tayong emission, meron na tayong insurance. So ang kulang na lang is yung stencil mismo. And then i-check nila yung mga signal lights, busina, headlight, side mirror, mga ganyan. Simpleng tip lang naman yan na sa atin lahat actually na ay lumiban sa trabaho. Matagal ko na tong ginagawang gantong way na pagpaparehistro. In fact, mga nasa since pandemic, doon ako nag-start ng ganito magparehistro. Hindi natin ipagkakailayan na kinakapos tayo. And isang malaking bagay na ikaw ang magpaparehistro, apart from the experience itself, mas makakatipid ka nga. Yun nga, yung point doon. So mas makakatipid ka.
And at the same time, additional knowledge yun para sa atin. Alright, so biyahe muna tayo mga katodo, and then mamaya ipapakita ko sa inyo pag malapit na tayo sa LTO. Papakita natin sa inyo kung ano ang gagawin. Alright, see you in a bit. Bad trip mga katodo, nalaglag yung ayun, no? Patay, sira. Ay nako. But anyway, wait lang mga katodo. Bad trip, nalaglag yung GoPro natin. Buti na lang may hook. Ay. So ayan guys, tapos na tayo. Ganun lang kabilis. Dumating tayo dito 7:53 tapos sa OR tingnan nyo 8:20 AM tapos na tayo, less than 30 minutes. As pagdating nyo, hindi ko na ipakita, pagdating nyo hanapin nyo lang tong mga nandito sa my side or kahit sinong nasa MV ay yung mga nag-stencil, sila yung mag-stencil. Tapos okay na, i-check yung MV and then diretso ka na sa pila, diba? Ganoon lang kabilis, less than 30 minutes. Okay, so let's go home mga katodo. Isang masaklap na balita nga, naputol lang ating adhesive ng hang sa buti na lang yung hook niya hindi pa bumibigay, kasi kung bumigay yun di laglag yung GoPro natin, gastos malala yun. Makapal naman tayong pambili. Ito yung ating GoPro, sira. Transition mo natin to, let's go home. See you in a bit. So mga katodo, ang 3M talagang matibay na adhesive to, no? Sobrang tibay. Pero alam niyo ba na ang technique sa pagtanggal ng 3M hindi yung mabilisang hatak, kasi yun yung design sa ganun yung kapag yung mga biglaang hatak or anything na pag nakamount na siya, hindi siya basta-basta na tatanggal kung full force mo siyang gagawin. Pag full force ko to, mapuputol to. So dun magli-leave ng mga maliliit na mga latak ba. So ang technique, kahit nasa nila sa website din nila, na ang technique dyan, hinay-hinay lang, slowly but surely ang pag-attack. O, diba? So malinis, hindi ko na yan uulitin. Ay nako, pero wag kayo pag-alala kasi may isa pa naman tayong helmet at may nakamount din naman dito. So ang ginawa ko, nilipat ko na lang yung microphone ko dito sa isa, and meron ulit tayong pang vlog. Balik nga lang tayo dito sa luma natin helmet, but all good. Alright, let's go.